Kailangan pa talaga natin na mapangayan sa mga bagay na nagiging dahil sa ating di pagkakasundo. Kinakailangan pa ba may dadanak na dugo? Ngayon tanungin niyo ang sarili niyo kung perfectong hugis ba kayo? Tayong lahat ay mistulang bagay na pira-piraso. Tanggalin mo ang isa at tayo ay di mabubuo. Mahal ng buhay natin ngayon ay di dapat ganito. Ngayon sana'y dinggin ng hiling ng puso. Isa'y tahimik, handa bang pakinggan? Nabusog sa puti, itong ng sinagdan. Nagkulang ba sa panalangin? Anong liwan? Ngayon tignan niyo ang imahe natin pala-isipan. Kailangan ba maging gahaman sa kapangyarihan at bubulsa ang bawat bagay na mapapasa kamay? Awat din ng mga hanggang magpakamatay. Awani kamatayan ang naging tulay. Ba't ang kulay ng ating pintay itim at walang buhay? Tayong lahat ay mistulang bagay na pira-piraso. Tanggalin mo ang isa at tayo ay di mabubuo. Mahal ng buhay natin ngayon ay di dapat ganito. Ngayon sana'y dinig ng hiling ng puso. Isa'y tahimik, habang pakinggan. Nabusog sa puti, itong ng sinagdan. Nagkulang ba sa panalangin? Anong liwan? Ngayon tignan niyo ang imahe natin pala-isipan. Tayong lahat ay mistulang bagay na pira-piraso. Tanggalin mo ang isa at tayo ay di mabubuo. Mahal ng buhay natin ngayon ay di dapat ganito. Ngayon sana'y din